Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng gift galing sa aking friend. Meron kasi akong friend na mahilig magpagay sa akin ng mga beauty products and kung anik-anik. Dahil super love niya ako. Love na love ko din siya. Love, love, love. Ayun, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga bagay or yung mga products na natanggap ko mula sa kanya ngayon. And then, meron kaming pag-giveaway sa inyo. Ayun. So, stay tuned sa video na to para malaman nyo kung ano yung mga i-give-song namin at ang mechanics ng aming pag-give-song. Okay? Yan. So, pag open niya, meron siyang letter na binigay sa akin. Ayan, ang ganda ng... Ganda ng sobrang niya. Pera siya, yan. Yung letter niya, sa akin. Pinasa ko na to, thank you. Naiyak naman ako sa message mo. Naiyak ako sa message mo, parang yun. Well, yun. Ito yung una-una ko nakita nung in-open ko yung box and nabasa ko na siya. Thank you. And ito yung ibang naman. Try na natin itong mga powder, from pants. Yan. Ako ng isa nito dati. So, gustong-gusto ko to kasi maganda tong powder na to. Meron siyang coverage and maganda siyang pang-bake dito sa under eye. Tapos ito, hindi ko pa to natatry. First time ko itong itatry kung sakali. Ano naman siya? Pants Tone Up Milk Powder. Alam ko meron din cream nito eh. Pero ito yung binigay niya sa akin. So, thank you! Next naman ay ito. Japanese na, hindi ko sure kung lotion to. AHA Rosette. Mukhang pang lotion siya kasi sabi sa kanya, moist. Yan. Japan siya, so hindi ko maintindihan yun ng kaso. Siguro binili na to sa Japan. Pwede kasi yung magpunta sa iba't ibang lugar, tapos meron siyang mga binibili na binibigyan niya din ako. Ang sweet naman. Thank you! Next naman ito. Tattoo Tint Pack. Parang para to sa kilay. From Katidal. Ayan. Tingin ko sa Thailand to galing. Ano ba? Tingin ko tayo lang siya. Katry ko to. Alam ko pa ano to eh. Kilay. Nakalagay sa kanya. Thank you! Next naman ay mga mask. Facial mask. Iba-iba siya eh. Diba? Ito yung malalaking mask. Ayan. Ito. Ayan. Ito tingin ko kulay kulay black. Sorry. Kulay black siya na mask. Ito naman lavender. Tapos ito whitening facial mask. Di ba puro pampaganda? Thank you. Next naman itong may price. May price siya ba? Ayan, mineral base pore clear with SPF 25 PA++. Ano kaya? Ayun, I think sunblock siya, guys. Ay, nalagyan ng ko. I think sunblock siya. Ayan, with SPF 25 PA++. Ayan. Thank you. SPF 40 PA++. Tingin ko ano rin to, moisturizer or sunblock. BB&CC Gluta Cream. Ang galing, BB na CC pa. Saan ka pa? Ha? Thank you dito. Tatry ko to. Next naman, itong shampooing refresher siya. Hindi ko maintindihan. Ano siya? Repairing conditioner. Bagay ito sa akin ngayon kasi sobrang dry ng buhok ko. Thank you! Tatlo yung binigay niya. Ayan. Tatlong piraso. Tapos, meron din ito. Shampoo naman siya. Kung may conditioner kanina, syempre kailangan din ng shampoo. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung paano ito pag ito nila. L'Occitane. Ayan. Basahin nila lang. For men. Pang lalaki pala to. So, bibigay ko sa asawa ko to. Thank you! Okay. Next naman, ano to? Ref magnet. Ayan, Yakult. Ayan. Baka susunod to, ang Yakult na yung pinadala niyo sa akin. Thank you! Thank you! Tapos, meron din dito damage care. Hindi ko alam kung ano to. Cream ba to or shampoo? Damage care kasi sabi niya.
Tapos, ito rin, hindi ko alam kung, from Thailand to. Booster mask siya. Facial mask. Ay, Kawaii White Booster Mask. Mask din siya. Tapos, ito from Catidal, Water Splash Essence. I think moisturizer to. Pampaputi. Tapos, last naman, na laman nitong box. Ito na yung last na laman niya. Ito ang from Nature Republic Snail Food. So, yun lang yung laman niya. So, proceed na tayo sa next naman ay nakalagay siya dito. Ito yung pangalawa niyang pinadala kasama ng mga damit. Open natin. Ang daming laman. Wait lang. Ang dami niyang laman. Okay. Hindi ko naman maintindihan yung mga binibigyan ng pouch. May isa pa siyang binigay sa akin na pouch yung ginagamit yung pang paper tube. So, ito. May bago na naman. Thank you. Yan, ito na ang tela. Tapos meron siyang naka-emboss or naka-ano na. Flower. Maganda talaga yung phone, saka ng wallet. Thank you! Next naman ay, meron chocolate. Tunaw na to. Ano ba yan? Hindi mo sinabi may chocolate. Ay, hindi. Buo pa. Chocolate. Para sa aking sore throat. Dark chocolate siya, so pwede to sa akin. Dark chocolate, thank you. Ang pangalan ay Malagos chocolate. Dalawa siya. Ito 75% dark chocolate, ito 85% chocolate. Saan mas okay? Itong 75 or itong 85? Ito mag-iikot. Ito baka nito. Hello! Next one ay, kailangan ko to. Yata to, ayan. Japan siya ulit, so sorry, hindi ko alam yung title. Ayan. Oh my God, ano ko to? Aura ng hair. Thank you, Vern! I love it. Next naman is ito. Natural Aqua Gel. I think moisturizer to. Ayan. Ang laki! Grabe, ang laki. Thank you. Mukhang maganda to. Japan din siya. Natural Aqua Gel yan. Thank you. Yeah. Next is ito. L'Oreal na ano ba to? Paint matte liquid lipstick and lip liner. Wow! Ano naman ang kulay? Pero wala yung lip liner. Wala na. Ito na lang. Lip paint. Yan. Parang gusto niya yung lip liner. Yan. Thank you, Vern. Tignan natin yung shade. Uy, ang ganda ng kulay. I-try ko. Yan, tinry ko na. Maputla siya sa camera eh, pero ganda siya. Parang medyo kakulay siya ng damit ko. Thank you, Be. Next naman, ito. Miss Tin. Aura si Ate. Pak! Miss Tin powder. I think powder to. Powder foundation. Oo, I think powder foundation siya. And, from Thailand. Ang brand niya is Miss Tin. Miss Tin ba? Tama. Miss Tin. Ayan. May magandang makeup sa Thailand. Mga nanonood ako nung mga Thailand ng telenovela. Pak na pak ang makeup nila. So, ma-achieve ko ba ang ganun kagandang makeup? Uy, ang cute ng packaging. May wings. Ayan. Ito siya. Oh. Sana hindi ito maputi sa akin. Medyo maputi siya, pero okay lang. Ang ganda. Pang set. Ang dami na niya nabigay sa akin na powder. Thank you, Bear. Next naman. Powder ulit. Ay! May binigay na sa akin na ganito. Ang dami pa. Masang lang, haha, dami pa. Next natin to.
polish, nail polish. Gel nail, gel like cute from Essie. Thank you, be. First time ko makatanggap. Nail polish from you. Thank you. Kadala ko talaga ako. Bakit ka ganyan? Thank you. Uy, more facial mask. Nasa unang box din, tulad nyo. Tapos, yung facial mask. Nagdala ko nito. Nice, oh my god. Kumagano nito dati. Capital na trio to eh. 3D face forward, deferred TT contour kit. Ayan, contour kit. Meron na siyang contour. May contour, may highlight, may blush. Thank you, babe. I love it. Ginagamit ko to. Next naman, ano to? Powder dito. Dami ko ng powder. Ay, dalawa ko ano na to. Second powder, ayan. Bongga. Oily ba kamo? Oh, dami ko ng powder. Ano? At ano lang siya, parang translucent. Thank you! Ito ba kayo nito? Maganda sa party cake. Next naman, wait! May Mac! Wak! Lisip ba ito may Mac? Wow, Mac! Bongga eh, nasira na. Ay! Wala, nasira na yung takip. Thank you! Mac. Thank you, Mac. Thank you, babe. Next naman, ito. Sephora Express Nail Polish Remover. Uy, hindi ka Nail polish eh. Ano kaya to? Oh! Ito, isasaw-saw yung kamay. Tama ba? Kasi ganyan siya, oh. Yan. Paano isasaw-saw to? Amoy acetone siya. Siguro ganun nga, kasi express nail polish remover siya. Thank you! Next naman ay ito. Lip liner. Daming laman. Oh, 2, 4, 6, 8. Ito, 9. 9 colors. Ang lang ko ng lip liner. Thank you, babe. Ito naman, ano to? Ideal White Meta Whitening Essence. Ang paganda naman. Set siya eh. From Thailand. Thailand siya. Oh, Ideal White. The latest innovation meta whitening. Ayan. Thank you, babe. Next naman, ito, konti na lang natin ito. CC Cream. From Thailand ulit. I think so. Oo. From Thailand. Kasi Thailand yung ano eh. Ayan. CC cream siya, guys. Thank you. Meron akong BB cream. May BB cream. May CC cream. May BB plus CC. Nasunod, DD. Thank you. Toilet Capital Essence. Moisturizer ito. Water splash essence. Yung water based na namin siya. Hindi ko pa ito na-try, pero patry natin siya. Thank you. Okay, next. Ito naman. Ano na ito? Eyeshadow na ito. From H&M. Ay, ang ganda ng shade. Para siyang... Light pink na shimmer. Ay. Thank you, babe. Next naman ay yung pink hand cream. Pink ano Ito. to. Ano ba mo siya? Oh. Thank you. Thank you, Tito. Okay. Konti na. Ito naman ay... Uy, original powder mask. Ano to? Hindi siya basa. Kasi powder mask eh. I think from Thailand to ulit. Nagyata siya sa Thailand eh. Thank you. Last naman itong black Head cleansing. Ano to? White clay mask. Mask siya. for black head. Okay, ngayon. Yun na lahat yun naman ng box. Thank you so much. Napakadami mong binigay, be. Sobrang thank you. Well, dahil marami... Gusto mo binigay sa akin? Hindi ba doon? Isasama ko sa pag-giveaway. Okay. Meron siyang binigay na mga damit. Yung friend ko kasi meron siya, nagagawa siya ng mga gown, dress, ganyan. At meron siyang pinadala na mga damit para sa giveaway. Unang pag-giveaway natin ay itong floral dress, white floral dress. Hindi ko siya mapakita ng buo ngayon, pero pipicturean ko siya. Check nyo na lang sa papost ko siya. Ipopost ko yung picture nitong dress nito. Chiffon dress siya. Spaghetti strap, tapos sa likod, ayan, may pa-ribbon. Necklace. Meron ito pang summer. Manipis lang yung ano niya. Wala siyang lining actually. Perfect talaga siya for summer. Garterize yung ano niya. Tingin ko, kasya to sa medium to extra large frame.
naman na dress, na, actually tatlo kasi yung mananalo dito sa giveaway na to. Kaya tatlo yung dress or damit na kasama. So, ito yung pangalawa. Pero siya actually. Ito yung skirt. Garterize siya. Mahaba yung skirt guys eh. Parang ano siya. Niloadan niyo yung face. Haba siya. Na, yay. Tapos, ito yung top niya. Ito yung top. Yan. Hindi ko alam ito yung harap. Ito yung harap. Detalye siya. Wait nga. Para siyang crop top yung ano. Yung Tapos yung skirt, yung high waist. yan. Tapos ganito yung sleeve niya. Pang OOTD. Yung summer. Ay, yun ang baby ko. Na damit ay turn din siya. Ito, sleeveless top, tapos white short. Bakit ng short? Garterized din siya. Ayun nga palang pink, itong parang blush pink na terno. Tingin ko kasi siya sa from small to medium frame. Medium frame siya. Saka ano, sa maliliit ang braso. Kasi Tinry ko siya sa braso ko, skip. Sa mga ano to, may ang braso. Ayun na. Ito tayo sa top. itong damit, itong white na sleeveless, na v-neck, na may pa ganyan, parang choker. Ito yung short. Ang cute ng short. Ayan, yung bulsa pa siya, ayan. May pabulsa siya, lagayan ng barya. Ito namang, ano na to, turn na to, I think kasya siya from large to extra large frame. O parang malaki siya from medium siguro, medium to extra large frame. Yan. Okay guys, for the giveaways, bukod dun sa mga damit na binigay ng friend ko, ito yung iba ko isasama. Since nagabi yung iba, tapos ito, maputi siya para sa akin. Tapos ito naman, powder na to, meron siya binili sa akin dati. So, gabi na rin yung namin ko. So, matin ko na ito sa tatlo. Tapos, kasama ka dun sa mga damit na pag-giveaway din. Okay guys, bukod pala dun sa damit at sa beauty products na pag-giveaway, meron din akong pag-giveaway na bracelet. Ayan. Itong bracelet na to, gawa to ng aking kapatid. Meron siyang Facebook page. Sasama ko na lang din yun sa link sa description box. Okay? First is itong tinatawag na chakra bracelet. Ayan. Isa sa mga winners makakatanggap nito. Okay, next naman na bracelet. Itong may... Hindi ko Ano tawag dito sa bato na to eh. Pero meron siya accent na vintage wings. Isang wings lang, wala isang wings. And then, flat matte na black. gawa rin niya yan. Tapos, ito pang last na bracelet. Meron siya, basta ano siya, parang metallic yung ano niya, yung beads. And then, meron siyang accent na owl sa harap. Tapos, tigtog. Price naman lang itong bracelet nito. Uy. Isa yun. Ayan yung isa pa. Yung mga bracelet na pwede mapanalo na ng mga lucky winners ng Giveaway. So, sali na kayo guys. Sa mga subscribers ko, yung mga 50 subscribers ko, sumali na kayo, malay nyo isa sa inyo or tatlo sa inyo. For the giveaway, for the mechanics, kailangan nakasubscribe kayo sa channel ko na to. Like and share nyo tong video. And then, i-follow nyo yung IG account namin ng friend ko na ilalagay ko yung link sa description box below. At tapos, yung iba pang mechanics, ilalagay ko na lang din sa description box. Winner will be announced on April 30. So, stay tuned kayo kung sino yung mga lucky winners sa giveaway. So, ayun. Thank you so much guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And see you on my next video. Bye! Sali na